sa isang maingay na lungsod, ang mga tao ay namumuhay ng tulad ng kanilang karaniwang ginagawa, ngunit ang kapayapaan at katahimikan na kanilang ini-enjoy ay hindi tatagal ng matagal. Habang nakikita natin ang mga tao na tumatakbo at naguguluhan mula sa tuktok ng bundok, may mabuting dahilan din, dahil ilang sandali pagkatapos, nagsisimula ang pagyanig. Ang buong lungsod ay nanginginig sa mismong pundasyon nito, ngunit walang titans na lumalapit, kaya ang sanhi ay nananatiling hindi alam unti-unting bumaba ang lindol, ngunit kung kailan nagsisimulang maniwala ang mga mamamayan na ligtas na sila, muling nagsimula ito, mas matindi kaysa dati. Ito ang kwento ng unang maraming pangyayari tulad nito, ngunit para malaman mo, sa malayong talon, nagsisimula ito sa isang alaala ng isang kaibigan sa paaralan na tinatawag na Lucel. Nakikita natin si Yuno na pumapasok sa gate ng kanyang paaralan na may matindi niyang ekspresyon sa kanyang mukha. Ngunit habang dumaan si Lucel sa kanya, hindi niya maiwasang tumingin ito sa kanya ng may paghanga dahil may kakaibang bagay sa babae. Nakakabalik siya sa kanyang pagkakatayo at patuloy na naglalakad habang ang lahat ng mga mag-aaral ay pumapasok sa klase para sa kanilang lecture. Ang profesor ay nagsasalita tungkol sa word arts at kung paano ito nagbibigay buhay sa kahulugan ng salitang binibigkas. Sigurado akong maganda ang lecture, ngunit hindi natin malalaman dahil wala nang pakialam si Yuno sa sinasabi niya, katulad ng karamihan sa pangkaraniwang mag-aaral sa universidad. Hindi siya nagbibigay atensyon at mas pinipili niyang itabi ang kanyang oras sa pagmamasid kay Lusel sa kabila niya. Malinaw na malinaw na ngayon, ngunit habang tinitingnan siya ni Luzel at ngumingiti, inaagaw ng social anxiety si Yuno, at iniwasan niya ito ng may hiya. Dahil sa malinaw na hindi magtatangkang umaksyon si Yuno, lumapit si Lusel sa kanya pagkatapos ng klase at nagtanong kung may plano siya mamaya. Nagulat si Yuno ngunit sinabi niyang wala siyang plano para sa araw na iyon, lalo na't wala siyang kaibigan. Kaya naman, sa kanyang kakulangan sa social life, tinanong ni Lucel kung maaari ba siyang magturo tungkol sa force arts dahil magaling daw siya dito. At kung nagtataka ka kung ano ang force arts, malamang na ito ay naibahagi sa lecture na hindi pinapansin ni Yuno. Kinumpirma ni Yuno na ang kanyang force arts ay ang pinakamahusay sa kanyang mga kakayahan, ngunit tinanong niya si Luzal kung talagang nais nitong maging kanyang tagapagturo. Sumagot si Lusel na hindi niya gustong maging iba. Naninirahan sila sa Danagan Labyrinth City, isang lugar kung saan nagtitipon ng mga iskolar at mga ngalakal. Ito ay itinayo mula sa sentro ng isang labyrinth na tinatawag na Kazuna, ang nagangking Demon Lord. At tulad ng inaasahan mo sa isang bayan na itinayo sa sentro ng isang labyrinth na may pangalang Demon Lord, mayroon itong kanyang bahagi ng panganib. Lalo na, ang mga robot na halimaw na kadalasang matagpuan doon ngunit sa pagkakataong ito ay umakyat sa ibabaw at kinakailangan itong pigilan bago magdulot ng anumang disgrasya. Ang mga mga ngalahig na inatas ang harapin nito ay sabay-sabay na isinaksak ang kanilang mga sandata sa katawan nito bago itusok ang apoy at pabagsakin ng robot. Hindi nila maunawaan kung paano ito nakalabas mula sa labyrinth, ngunit malamang na sumunod lang ito sa isang mga habang iyon ay nangyayari, ibinibigay ni Yuno ang kanyang leksyon kay Lucille ukol sa Force Arts, at pagkatapos ng paliwanag, nagtagumpay si Lucille sa paggamit ng Force Arts upang ipataas ang isang bato sa hangin. Mula roon, nagsimula silang magkaugnay at naglaan ng oras sa pakikipag-usap tungkol sa mga bagay na kadalasang ang pinag-uusapan ng mga normal na magkaibigan, nagtapos ang araw sa pagsulyap sa silong ng araw. Mention ni Lucel ang kanyang pangarap na alamin ang lahat ng lihim ng labyrinth at natutulog sa balikat ni Yuno. Iniisip ni Yuno sa sarili na wala ng dahilan upang matakot, ang tunay na Demon King ay patay na, kaya tapos na ang panahon ng takot. Ngunit tahimik na ngayon ng tatlong buong minuto, kaya't kinakailangang magkaroon ng aberya. At dito na nangyari ang pagyanig, at kaagad pagkatapos, bagamat mayroon lamang siyang tatlong minuto ng screen time, Nakatutok tayo sa nakakatakot na pangyayari habang si Lucel ay hinati-hati ng mga robot na halimaw mula sa dungeon. Walang magawa si Yuno upang iligtas siya habang ang mga sigaw ng sakit ni Lucel ay unti-unti nilang nawawala kasabay ng kanyang buhay. Kaya, habang tinitingnan siya ng robot, tumakbo siya palayo upang hindi maging susunod na biktima. Nakakita siya ng isang inang may anak na nananawagan ng tulong, ngunit ngayon ay dumating na ang mga Titans, at hindi kayang tanggapin ng kanyang isip ang distrusyon sa paligid. Somehow, nakakatakas siya mula sa lungsod ng walang anumang pinsala, o kung mayroon man, wala itong pisikal na pinsala dahil ang psychological damage ng pagkakakita sa kanyang pinakamahusay at tanging kaibigan ay mamamatay ng ganoon kadugo na hahawakan niya sa buong buhay niya. Nagdarasal siyang sana ay siya na lang ang namatay sa halip na si Lucille at nananawagan na matigil na ang lahat. Ngunit ang kanyang sigaw ay nakakagat ng atensyon ng isang robot, at bagaman inaasahan niyang mamatay dito, ginagamit niya ang kanyang force arts upang kahit na paminsan-minsan ay makipaglaban dito. Subalit habang binabaril niya ng mga force arrows ang robot, isang tama lang ay agad itong napapatay. Kung magagawa niya iyon sa buong oras na iyon, ibig sabihin ay maaari niyang mailigtas si Lusel kung sinubukan niya, at dagdag ito sa kanyang nararamdamang guilt bilang isang nag-survivor. Ang ingay ay nakakabulabog ng higit pang mga robot patungo sa kanyang lokasyon, ngunit ngayon ay marami na upang matalo niya ang lahat ng isang bagsa. bagsak. Gayunpaman, tapos na siya sa pamumuhay sa masaklap na mundong ito at handang yakapin ang kamatayan dahil sa tingin niya hindi niya nararapat ang isang buhay pagkatapos payagan si Lucille na mamatay. Gayunman, hindi natupad ang kanyang hangarin na mamatay dahil ang mga lumalapit na robot ay putol-putol ng isang dikilalang tagapagligtas, isang batang lalaki na may malaking chip sa kanyang tibak na lumitaw sa kanyang tabi at nagtanong kung gusto niyang mamatay talaga. Mukhang ito ang tipo ng tao na papatay sa kanya kung hihingi siya ng ganoong kahilingan. Binawi niya ang kanyang hangereng mamatay at pinauusapan ang kanyang sagot. Sinabi ng lalaki na magiging napakakakaiba pagkatapos mangyari ang lahat ng kaguluhan, Pwede mong gawin ang gusto mo, pumunta kung saan mo nais, at hindi ka maaaring habuli ng IRS dahil hindi ka nagbabayad ng buwis. Yuno know, inaanalyze ang sitwasyon at napagtanto na dapat imposibleng mapatalsik ang mga robot tulad ng ginawa ng lalaki gamit ang chip na Tayback, kaya't iniisip niyang marahil siya ay isang bisita mula sa ibang mundo. Kinumpirma ito ng lalaki, bagaman ito ang unang pagkakataon na ginamit ang salitang, bisita, para ilarawan iyon. Ipinagpapatuloy niya ang paliwanag, sinasabi na siya'y nagulat na may mga robot din sa mundong ito, bagaman tinatawag na golems ang mga ito rito at hindi kayang tapatan ng kanyang tiba. Patuloy siyang naglalakad patungo sa lungsod at mga labas, ngunit sinusubukan ni Yuno na hikayatin siyang huwag ng iligtas ito dahil ito'y itinakda ng mawala anuman ang kanyang gawin. Hindi niya makita kung bakit niya lang dapat itong tanggapin na talagang wala ng pag-asa para sa lungsod, kaya't binanggit ni Yuno na halos lahat ng mga tao ay patay, ang lungsod ay naglalagablab, at may isang titan golem na nagwawala. Paano niya ito papatayin na mayroon lamang siyang chip na tiba? Ang labyrinth mismo ay naging isang malaking golem, ngunit habang abala siyang nagsasalita tungkol sa kung gaano kasama ang kalagayan ng bayan, nagpatuloy ang bisita sa kanyang gawain at iniligtas siya mula sa isang golem na biglang lumapit sa likuran nila. Hindi masyadong interesado ang bisita sa sinasabi ni Yuno, tinanong lang niya kung mayroon itong makakain dahil wala siyang kinakain na almusal, at hindi ka makakapagpatay ng Titan ng walang laman ang sikmura. Sinabi ni Yuno na mayroon siyang ilang reserbang pagkain sa kanyang dala, kaya't hiningi ng bisita ang ilan sa mga ito bilang kapalit ng pagpatay niya sa Titan Golem na sana'y gagawin na rin niya dahil tila masaya ito. Hindi makapaniwala si Yuno na handang harapin ng lalaki ang ganoong uri ng halimaw, at tinanong kung sino siya. Kaya't ipinakilala ng bisita ang sarili bilang Soju Yagayo, ang huling yago sa Earth si Soju ay bumabalik sa mga word arts na nakita niyang ginamit ni Yuno nang siya'y maglalabas ng mga arrow laban sa mga golem at hinihingi sa kanya na turuan siya kung paano ito gamitin. Ngunit ayon sa natutunan ni Yuno mula sa mga oras na talagang nakikinig siya sa klase, ang mga bisita ay hindi kayang gumamit ng kapangyarihan tulad ng word arts dahil sila'y galing sa isang mundo na batay lamang sa mga batas ng pisika at ang mga salita na kanilang ginagamit ay wala lamang kundi tunog kaya't hindi nila mauunawaan ang konsepto ng word arts. Ngunit ang mga paliwanag ni Yuno ay lampas sa nauunawaan ni Soju, kaya't sumuko na siya sa pag-aaral nito at nagpas manatiling gumagamit ng kanyang katana. Muling sinabi ni Yuno sa kanya na huwag nang lumaban sa halimaw na iyon dahil mamamatay siya, ngunit sinasabi ni Soju na hindi iyon mahalaga. Si Yuno ay nagsimula ng magkaroon ng mga flashback kung paano siya tumakbo palayo kay Lucille nang hindi man lang siya tinutulungan hindi niya mapatawad ang sarili para sa nangyari, pero ano nga ba ang dapat gawin laban sa isang naglalakad na panganib na ganoon? Hindi niya kayang hingin kay Sojo na ilagay ang kanyang buhay sa panganib at labanan ang bagay na iyon. Tinaakbo niya ang bundok na may kahangahangang bilis, sinundan ng ilang mga robot, at tinadtad ang mga ito sa daliri lamang sa kanyang pagtakbo patungo sa Titan. Patuloy siyang naglalakbay, tinatadtad ang lahat ng naruroon sa kanyang daraanan, at lalong bumibilis habang lumalayo sinubukan ng golem na durugan si Sojo ng may malakas na puwersa na nagpadala ng mga alo ng pagyanig pabalik sa kung saan si Yuno ay naroroon. Ngunit hindi iyon sapat upang pigilan siya, sapagkat ngayon ay tumatakbo siya paakyat sa braso ng golem at wala itong anumang palatandaan ng pagbagal. Natuklasan siya ng golem at nagsimulang magpaputok ng daang-daang arrow patungo kay Soju, ngunit naipapantay niya ang lahat ng mga ito gamit ang kanyang tibak siya ay nagdudulas pababa sa braso ng golem at tuwang-tuwa siya sa bawat sandali nito. Ang golem ay nagsugo ng ilang maliit na golem upang habulin si Soju, ngunit hindi nila magawa ang anuman laban sa kanyang kakaibang bilis at lakas. Sa bandang huli, nagsimulang gamitin ng golem ang isang mekanismo na nagpapahintulot dito na gamitin ang word arts at nagcharge ng malaking sambulat mula sa kanyang dibdib, ang parehong ginamit nito upang sunugin ang lungsod. Kaya't hindi dapat mabuhay si Soju dito dahil sa isang deadly blast na isinusuka sa kanya. Ngunit, upang talagang magtagumpay ito, kailangang mahawakan siya ng una, at siya ay labis na mabilis para dito. Dumaan siya sa likod ng beam at direto sa ulo ng golem, inihiwa ito sa kalahati at pumatay. Si Yuno ay napahanga sa kahanga-hangang tagumpay na nagawa ni Soju, ngunit ito'y isang pre-almusal lamang. Inaakala niya na hindi sasaktan ng golem ang sarili nito gamit ang word arts kaya't ginamit niya ito sa kanyang kapakinabangan at lumapit sa kanya. Ngunit kahit na nabiyak na ang uno nito, hindi pa ito talaga nadadaig. Itinaas nito ang kanyang metal na kamao at ibinagsak ito kay Sojo, ngunit nakatayo siya roon, handa para rito nakakakuha tayo ng kaunting impormasyon tungkol sa Yago Heritage ni Soju, at sinasabi na ang tagapagtatag ng angka ng Yago ay nakapagtagumpay na taluni ng estudyante ng isang master swordsman gamit ang mutedor teknik. Sa pangunahin, iniwasan niya ang atake, sa kakinuha ang sandata ng kalaban bago ito makalaglag sa lupa, ang pinakamataas na respeto. At iyon ang eksaktong gagawin ni Soju dito. Habang inilalapit ng golem ang kanyang kamao patungo sa kanya, tumalon siya paitaas at inihiwa ito sa tamang oras upang baguhin ang kanyang momentum at gawing ang braso ay sumigla at saka ibagsak ito patungo sa mukha ng golem. Sa wakas, nagtagumpay si Soju at nawala ng buong kapangyarihan ng golem habang bumabagsak ito sa lupa, at bumaba si Soju sa kanyang tabi habang tinitingnan ang kanyang gawang kamay. Sa pagkawasak ng pangunahing katawan, nawalan din ng kapangyarihan ang lahat ng mas maliit na golem. Kaya't dinala ni Sojo ang kalamidad sa wakas. Ngunit bagaman ginawa niya ang eksaktong sinabi niya, hindi pa rin kayang ipaliwanag ni Yuno kung bakit naging isang malaking golem ang labyrinth sa unang lugar. Sinusubukan niyang sisihin ito kay Soju dahil sa kanyang pagiging nonchalant at iniisip na marahil ito'y nag-activate dahil naramdaman nito ang kanyang lakas o marahil inactivate niya ito mismo para lamang masubukan niyang labanan ito. Ngunit lahat ng iyon ay pawang galit lamang sa kanya ng walang dahilan dahil ang lalaki ay nais lamang magkaroon ng masaya at matinding laban, wala ng iba at wala ng iba. Mas maganda pa ito kaysa ng kanyang hiwain ng mga tangke noong nasa earth pa siya. Matapos ang lahat ng iyon, nagpa siya siyang umalis. Ngunit bago iyon, tinawag siya ni Yuno at ibinigay ang reserbang pagkain na hiningi niya kanina dahil siya nga ay talagang nanalo laban sa golem tinanggap ito ni Sojo at kinain agad ng walang pag-aatubiling mas mabuti ito kaysa sa karaniwang kinakain niya, mga insekto at dahon. Dito na-realize ni Yuno ang isang bagay tungkol sa kanyang sarili, siya'y may inggit. Naiinip siya sa mga taong malakas dahil sila'y mas makapangyarihan kaysa sa kanya at inirerelasyon ang mga bagay na nagdudulot sa kanya ng matinding hirap. Ang gole ay Sam Ira sa kanyang buhay, ngunit para kay Soju, ito'y isang masaya at makulay na laban lamang alam niyang mali ang nararamdaman niya, ngunit wala siyang ibang dahilan para mabuhay. Kaya kung mayroon siyang gagawin, nais niyang makita si Sojo na mamatay. Subalit siya'y napakalakas kumpara sa kanya. Kaya't sa halip, nang siya'y magdesisyon kung saan niya nais pumunta pagkatapos nito, itinuro niya siya patungo sa Orasia, ang pinakamalaking bansa sa mundong ito. Nagtitipon sila doon ng mga bayani mula sa buong lupa dahil mayroon silang malalaking plano at tiyak may iba pang malalakas na tao doon ito ay nakakakuha ng interes ni Soju. Ang dahilan kung bakit siya dinala roon ay sa pag-asa na doon ay makakakita siya ng mas malakas sa kanya at mamatay sa isang laban. Maraming malalakas na tao sa mundong ito, kaya't dapat ay mayroon doon na kayang talunin siya. Inaalok niya ang kanyang tulong na maggabay sa kanya patungo sa lungsod nang hindi siya kumakayod ng mata. Pero alam na agad ni Soju na mayroon siyang itinatagong balak. Pero wala itong pakialam at nagpapasalamat sa kanya sa alok na ito. Sa nangyari, malaya na siyang gawin ng anuman dahil wala na siyang itinatago. Kaya't ipinakilala niya ang sarili sa kanya at nagsimula silang maglakbay ng magkasama. Hindi maaring maipaliwanag ng kanyang sariling mundo kaya kilala siya bilang ang huli ng mga tagapagtanggol, si Soju, ang Willow Sword. Ito na ang pagtatapos ng episode 1.